Rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha. Tukso, layuan mo ako. Let me level up si Inday Kuradangerz today because I do online shopping, mga kadangs, sa Shein. So, this is my first ever order sa Shein, mga kadangs. And yung in-order ko, of course, is the lingerie, mga kadangs, sexy lingerie see-through. No, it's not see-through this time, but a little bit of lacy and sexy design ng mga lingerie, mga kadangs, from Shein. Alam nyo na, we do online shopping all the time, mga kadangs. It's pandemic time, so online shopping is hard. So, welcome back, Kuradangerz. Today is we're going to cater our part 10 ng ating Lingerie Haul, mga kadangs. And if you haven't yet subscribed, please do hit the button below, the red one, mga kadangs, yung may subscribe dyan, and click the bell also para ma-notify if ever we're going to upload another set of videos and haul, mga kadangs. Level up na nga si Inday Kuradangerz, mga kadang. So nag-online shop tayo sa Shein and I found this lingeries out here, mga kadangs. It's a leopard set of lingeries and it's so very affordable also, mga kadangs. Alam nyo na, we do love affordable items, we do love money saver items, mga kadangs. So don't you worry, mga kadangs. So, yes, for number 1, lingerie. Medyo may pag-gore style to, but sexy pa rin, mga kadangs. And of course, yung size nga natin is size medium. So, lingerie number 1 is pa-leopard. Alam niyo na yung mga pa-leopard, mga kadangs, pang animal print, pang ganon. Alright, so lingerie number 1 is wow! Oh, diba? Leopard na leopard, animal print. Wow! Ganon. So, this is it, mga kadangs, our leopard number 1 lingerie. So, it's a conservative style, mga kadangs, but look at the design, diba? Ekes dyan, yung G-string niya, mga kadangs, dyan sa may gilid. Ayan, so, oh, diba? And it has a ribbon in it. Ayan. Yung material niya is like a stretchy na para siyang microfiber. And yung ano niya dito sa may papetchay cover is cotton. Yan, cotton yan siya, mga kadangs. So, comfy pa rin si petchay dyan, mga kadangs. And yung back detail niya is like that. Diba? Very pa-conservative lang siya, pero still sexy lingerie, mga kadangs, na ano pa siyang boy leg design. Ayan. I think this is so very comfortable to wear, mga kadangs, and very soft na ano talaga, mga kadangs, na tela, as in malamig sa skin. Very nice. So, thumbs up sa ating lingerie number 1, mga kadangs. Conservative, but pa rin yung style, mga kadangs. Sexy pa rin dyan sa bulog part, as in, kasi yung dito sa may hips, bulog part yan, mga kadangs. So, love it. Very comfy design, mga kadangs. Alright, for lingerie number 2, of course, leopard leopard talaga, diba? Leopard yung collection natin ngayon, mga kadangs. And this design, mga kadangs, is sobrang sexy niya, mga kadangs. As in, see-through, as in a lace na lace, mga kadangs. So, fasten your seatbelt, mga kadangs. Okay. Manukad sa ako. So, 1, 2, 3. Wow!
leopard na leopard talaga ang dating mga kadangs. And look at the detail. So very nice. Pa-ekis-ekis dyan mga kadang sa iyong front. And meron siyang pa ribbon. And dito is, yes. And yung sa pansalo pechay, mga kadangs, is a cotton, of course, very comfortable talaga mga kadangs. And look at the back mga kadangs, look at the back. Look sa back design mga kadangs, no? Diba? See-through mga kadangs. Kitang-kita ang iyong hacienda dyan sa baba mga kadangs, diba? Sobrang sexy, as in grabe yung pagka-sexy niya. And yeah, medyo pa conservative yung cut nito, but look at naman the design mga kadangs, very nice. Yung quality ng lace niya is talagang nice mga kadangs, diba? Sobrang ganda ng design na to mga kadangs. Unusual conservative cut, 'di ba? Mga kadangs, may pa-ekes-ekes. Ayan. So pasok pa rin sa mga sexiness style mga kadangs tong lingerie number 2 natin. So look at naman, 'di ba? And yes, very affordable too. Wala si fly the butterfly ngayon mga kadang, si ribbon yung meron at saka si lace. So absent si butterfly, fly. So yon, of course, last but not the least, ating collection mga kadangs, alam niyo naman, no? Leopard pa rin, of course. This is a leopard series collection mga kadangs. This is so very plain lang mga kadangs, but I think yung cut nito is sobrang nakaka-sexy mga kadangs. Kasi yung cut niya is Shareable! Oh, diba? Very nice. Patong siya mga kadangs. So, sino bang gustong-gusto yung mga tongs ngayon? So, para lang siyang plain design mga kadangs na leopard print lingerie. But look at the back. Bam! So, patong pa rin siya mga kadangs. And yes, pasok na pasok sa banga pa rin yung design niya mga kadangs, na talagang naka-sexy talaga siya, nakaka-sexy din siya kahit plain lang siya mga kadangs. Diba? So, at saka ang sexy ng leopard print mga kadangs, sexy yung mga animal print like this mga kadangs, no? And talagang nakaka-animal talaga siya. Talagang nakaka-animal talaga siya. Ganon talaga yung dating ng mga kadangs ng print na to. Sobrang sexy, and then yung line niya is black. Talagang nakaka-sexy talaga siya mga kadangs, no? Thumbs up pa rin sa ating leopard collection mga kadangs. So yes, thank you Shein, kasi meron na naman akong new sets of lingerie leopard collection. Look at the print. I really love the print on it. Kasi leopard animal print, nakaka-animal talaga. Alright, so this is all I've got in today's part mga kadangs. Thank you so much for being here with me today sa ating leopard collection. And of course, mga kadangs, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Kuradangerz channel, please do hit the button below. Of course, mga kadangs, ring the bell so that you'll be notified if ever we are going to upload a new video. I love you all.